nagtutubad tayo para ipapakita ko sa inyo ang ating unboxing. Ayan. So mag-unboxing tayo ng padala sa akin ng aking family, ng aking kapatid galing sa Bicol. So ano kaya ito, di ba? So pakita natin. So ayan po. Ayan. Ito po yung box. So bubuksan natin kung ano po yung mga ipinadala nila sa akin. Okay. So, unboxing natin. So, it's all the way from Sorsogon City. Yeah. Okay. So, galing pa ng kabikulan to. So, ano kaya ang laman? Okay. So, yay! Ayun, ang dami. Madaming padala sa akin. May ikubag pa. So, ito yung herbal plant. Ang tawag dito is damong Maria. Damong Maria ba? Oo. So, lakad bulan. So, ito binalot nila sa ng saging. Ayan, balot ng saging. Okay. So, first, yan po ang ating nakuha. So, ito. Ano kaya ito? Buksan natin. Ano kaya yan? So, naman ito. Okay. So, this is it. Buksan natin. Naka-bubble wrap pa. So, maraming padala sa atin. Wow! Ito yung tinatawag na adobong karne sa bawang at asin. Okay, so masarap to. Tumatagal to ng 1 buwan. 1 month or more. So, lalakas ako ang boses kasi medyo maingay. Okay, so this is it. Adobong karne. So, anahan natin, i-open. Wag na kasi yung oil niya na nag-slip dyan. Okay, so ito po yun. Ayan, so adobong karne. Okay. Susunod po, ayan, ito yung pinaka-paborito ko sa lahat. So, this is pili. Molidong pili to. Okay? So, buksan natin. Molido na pili. Okay. So, this is made of pure pili nuts. Okay. Pure pili nuts po to. So, let us see. Buksan natin para makita nyo ang ating pili nut. Ayan. Pili nuts. Okay. So, ito po yan. Wow! Bango! Okay, so, pure pili po ito. So, bubukas tayo ng isa para matingnan natin. Ayan. So, ito po yung laman niya. Hap. Yan po ang aking pili nut candy. Molido. Pure pili po ang laman yan. Okay, so next, ito po. Kaya ito. Ano kaya ang laman nito? So, we have to open it.
para makita natin. Okay. Okay. Oh, so this is a thermometer. Sirain na natin para dadami pa. may mga padala siyang gamot sa amin. Okay. So this is it. Ayan. So, ganun kaano yung sister ko pag nagpapadala kompleto. Okay. So, mayroon kaming pinadala sa amin na paracetamol. At paracetamol, ang isa po is Decolgen. Ayan. Puro sa sipon. Tsaka yung mefenamic acid and biogesic. And of course, we have a new thermometer. Ayan. So, mayroon kaming thermometer kasi kailangan din natin to, di ba? So, kung masama pakiramdam natin, tingnan natin kung may ano tayo, may medyo masama ang pakiramdam. Ito. Okay? So, meron pa. Ano kaya itong isa? Ito. Okay? So, tingnan natin to. Ano kaya to? Ang laki. Okay. Ano ito? Tingnan natin. Ano kaya ito? So, I think this is the pancit bato. Special pancit all the way from Bato Camarines. Okay, so doon ang origin ng pancit bato sa Camarines. Bato Camsor. Okay? So, ito nga, pancit bato. Wow! KFC, bikin naman. Ito po. Ayan. So, pancit bato po. So, dried pancit po siya. So, it is homemade from Camarines, Bato Camarines. Then, kaya natawag siya na pancit bato dahil doon lang to makikita sa Bato Camarines. Okay, so it is a dried pancit. Okay, so masarap tong gawing mami and gisado as well. Okay? So, pancit bato. Next. Ano kaya itong isa? Nasa box. Okay, I see. Tingnan natin to. Tingnan natin. Wow, parang masarap ito. Naamoy ko na. Okay. Okay. So, ayan. Wow. Oh, dried fish and ano to? Tingnan natin guys. Pakita ko sa inyo kung ano yung laman niya. Wow. So, mayroon kaming dried fish na bisang. Ayan. Mayroon kaming ayan, masarap to pag maulan. Tapos nagluto kayo ng champurado, ito yung masarap. Tapos, tinapa. Okay, so tinapa. Ayan, maraming tinapa. Okay, so ito na. Pakita natin sa inyo lahat ang nakuha natin sa box. Okay.
Pakita ko sa inyo So, ito na po ang mga nakuha natin na padala ng aking kapatid. Okay. So, yan yung mga dried fish. And ito yung ating adobong karne sa garlic and salt. And pili, molidong pili candy. And our pancit bato. And ito yung herbal. Ayan. So, magaling to. Maganda siya sa may sipon, at may trangkaso. Ayan. Ayan. So, nakabalot pa talaga siya sa bark ng saging. At mayroon kaming thermometer. Ayan. Pinadalhan kami, tsaka yung mga gamot na pang sipon, pang lagnat. Ayan. So, yan po ang lahat ang padala sa amin. So, maraming salamat po sa pagsubaybay araw-araw sa aking mga new upload videos.